Kaya stainless po ba to, kuya? Yes, eto. Ay! Tatay! Ito. Tatay Pat? Bebe, stainless ba to? Parang. Stainless ba to? Yes. Opo. Ay, stainless, okay. Stainless. Non-scratches, di ba? Non-scratches. Scratches na siya. Oo. Yung pinaka ano niya, laminated niya. Non-scratches. Ah. Meron po ba tang alarm pag nakabukas? Ha? Pag naka-alarm? Pag Oh, wala. nakabukas? Whirlpool lang po yung may ganun. Kung di po na yung presyo nila, ano? Konti lang yung difference. Ay, konti lang. Oo. Ito, 7 cubic na to. Oo nga. 6. Pero malaki pa rin. Konti lang yung Oo, konti lang difference eh. almost, ano lang sir, 1 feet lang. Oo. Pero press lang yung tracer niya. Yes. Ito lang nagkaiba. Nagpataas. Semi-automatic na siya. Sino matapid ng kuryente rito? Ito. Ito, 0.9. Ito. Parehas lang eh. Ito, basic po sa ER. Ayan. Dito tayo nag-base. Pag mataas, sabihin. Mas bababa. Baba. Mas matipid. Oh, ito, inverter po ba to? Yes po. Siya lang ang wonder Parang ang taas sa kuryente nito. Ito, 0.35. Labo ng mata ko. 0.95. Mas mahal lang. Mga 15K lang yung ano ko eh.